Good morning mga bay. So ngayon mga bay, i-share natin ulit. So yung last vlog natin, itong shock natin, yung rear shock natin mga bay is, 'di ba? Hindi po siya matigas. So ginawa natin ng paraan para magamit natin 'to para mawala yung tigas niya. So ito pong nangyari mga bay. 'Di ba napansin niyo na may gold yan dito na yung adjuster niya lock, pero nawala na. So ito na lang ang natira. So ang ginawa natin, yan, pinutol natin mga bay. Yan po, pinutol ko po to para itong spring is bababa. So bababa siya para hindi siya magiging matigas. Hindi ko alam mga bay kung bakit matigas tong klaseng spring na to. Hindi ko alam kung dahil malaki ba. Pero sa pagkuha ko nito mga bay, napansin ko medyo hindi po siya maging matigas na same dati na mayroon pa nito na grabe ang tigas niya mga bay. So ngayon susubukan ko i-rides na ako lang mag-isa at subukan rin natin na may angkas tayo. So mamaya papunta tayo ng Valencia ngayon, subukan naman natin na tayo mag-isa. So ito lang ang paraan para magiging malambutong shock natin. Pero sa ngayon, napansin ko pagtakbo ko ng konti dito sa rough road, so ayan, mga rough road yung dinadaanan natin, medyo hindi siya matigas. Konti lang, may katigasan ng konti. Hindi gaya dati talaga na parang sasabog yung likod mo, parang puputok yung likod mo sa katigas niya. So ngayon medyo malambot na siya dahil po nito tinanggal po natin, kabilaan po ang kinuha natin, yan, para balance. So yan, binalik natin. So ngayon subukan natin i-rides mga bay. So papunta po tayo ng sentro. So dito rapid tong daan natin, medyo may mga bato-bato. Yan, napansin ko naman na hindi siya masakit sa likod, konti lang, yung hindi gaya dati na grabe ang sakit ng kanyang talbog mga bay sa shock. So papunta po tayo ng highway, subukan natin kung ayos ba ito. Yan, dito hindi naman, ayos naman. Kaya ayan, subukan natin dito mga bay. So sa ganitong daan okay naman, ma-feel ko na maayos yung play ni rear shock natin. Maayos naman. Malalaman natin ito mamaya pag may angkas na tayo. So at least makumpara natin mga bike yung may angkas na. So mas maayos ito mga bike kasi konti lang yung, pero pag ganito malakas na yung takbo nyo, ma-feel mo na mag-play na yung shock natin sa likuran. Di gaya dati mga bay, grabe ang tigas, ang tigas niya. So ngayon malambot na, mapansin ko na parang malambot na yung likuran natin. So mamaya masubukan natin to mga bay na may angkas tayo. So ayun mga bay, continue sa ating vlog to. So ito hindi naman siya masyadong matigas mga bay, hindi gaya nung una na hindi ko nakuha dito. Diba na remember nyo sa last yung last vlog natin na kinuha natin to. So ito po yung karugto ngayon. So nagamit ko na siya ng 3 days pero medyo may katigasan rin mga bay. Kaya ang gagawin natin is ibalik natin sa stock, sa stock shock. So ito i-reserve lang natin to mga bay, kung baka magagamit pa natin to soon. So tatago na lang natin to. Wala, hindi na natin to gagamitin mga bay. Wala talaga masakit sa likod mga bay. Kahit anong, hindi naman siya gaya dati na masakit, pero wala talaga, iba talaga yung stock shock nito. So may nakita na ako sa Shopee na maganda, yung TTRG na brand. Yun siguro ang bilhin natin mga bay. So yan lang ang masashare natin. Ayan mga bay, balik tayo sa stock. So nakita ninyo,
binalik na natin sa stock yung ating rear shock. Kasi grabe ang tigas to mga bay, kahit na improvise na natin tong shock natin, pero ang tigas pa rin. So wala tayong magawa, so ibenta lang siguro natin to sa mga, ito recommended ko to sa mga motor na yung pamasada, pwede to. Kasi grabe ang tigas nito mga bay. Pwede to kahit grabe ang tigas mga bay. So ayan, binaklas ko na lahat yung fairings natin kasi linisan po natin to. So di ba nakikita nyo sa last video natin na ito, pinakita ko sa inyo na kinuha natin to dito para maging lowered yung spring, pero wala pa rin nangyari, matigas pa rin. So balik stock tayo, so mas maganda pa yung stock natin, malambot pa. Kaya ang gawin natin ngayon mga bay is linisan na natin to dito sa loob ng ating motor kasi medyo madumi na, kita ninyo, grabe ang dumi mga bay. Kaya subukan natin tong linisan ngayon bago natin ibalik yung cover. Sa pati yung cover mga bay, linisan rin natin. So ayan mga bay, simula na tayo maglinis. So, dito tayo muna sa makina una. So yung makina muna ang linisan natin una. Ayan, linitan natin ng bala. Okay, sa isang taon, so ito po yung gagawin natin para yung makina palaging malinis. Ito, gaya nito mga bay, di ba? Ito sa ilalim, yan. Yan sa ilalim, kita niyo. Ito po ang ginagawa ko mga bay. Sa isang taon, isang bisis lang po ako maglinis dito sa loob. Sa mga dito, sa mga wiring. So yan po mga bay. Yung sa underneath na yan, ito pong dinadaanan sa underneath. Pag i-cut mo to, hindi na babalik sa stock mga bay. Kaya itong nangyari, underneath na palagi ito. Hindi na yan babalik sa stock. Dapat ganito ang gagawin nyo mga bay. Huwag yung gulong doon mga bay, kasi pag doon ang yung pag itulak yung gulong doon, ang mangyayari mga bay, maputol tong gearbox. Kaya ang gagawin nyo talaga dito mga bay. Ayan po. Ito po yung cover ng Raider G. Lahat malinis. Lagyan natin ng sabon. Carti. So ikabit na natin mga bay para magiging ayos at goods tignan ang ating Raider G ngayon. So ito mga bay yung yayamanin bolt natin. Yan. So ikabit rin natin to. Ito na yung ipalit natin para goods na tignan. Dapat ito yung una ikabit ninyo mga bay. Sa ikabit mga bay. Ayan po. Ito po yung sunod.
Dali lang ito ikabit mga bay. So yan lang po ang sikreto. Diba? Dali lang ikabit yung underneath mga bay. Oh. Yan na. So yan mga bay, natapos na nakabit yung underneath. So yan. So hindi yan umaalog mga bay. Oh. Antibay. Antibay. So ito yung pangatlong ilagay nyo mga bay. Pagkatapos nitong cover, itong underneath, tsaka itong putre sa likuran. Hindi nakita mga bay. At ito yung pang apat na ilagay. Sikapit na natin to. Yan po. Kabilaan. Okay, balik na natin to. Saka natin ibalik. Yan. So natapos na yung project natin. So imumontage muna natin to mga bay.